I would like to start my my exhortation by by sharing the the goodness of the Lord sa buhay ko. Naalala niyo po yung kwento ng donut? Sino nakakaalala ng kwento ng donut? Ay, madami. Praise God. Gusto niya ulitin? Mahaba yun eh, no? <laughs> Sige, wag na. Sa susunod na lang. Pagsabi ulit ni Lord na ulitin ko. Anyway, yung kwento po ng, ng donut, finally, nangyari na. Amen? Praise God. So this past three weeks po yata, so we were able to visit my sisters abroad doon sa London at sa Qatar kasama ko si Zach. So praise God. Alam niyo po kung bakit ano yon kwentong donut, tsaka sobrang goodness ni Lord. Kasi yung trip na po yun, yung bakasyon na yon almost free. As in, halos libre, more or less siguro. Hindi ko alam hindi, hindi, hindi ako masyado nag-compute, pero feeling ko more or less ang, ang gastos lang siguro namin, mga 20%, 15%, ganun. Not to, to brag or anything, pero para lang po, meron tayong figure na tinitingnan. Nung, kina kinakompute-compute ko po yun, more or less, alam niyo po ba, magkano yung bakasyon na gano'n? Kasi peak season pa ngayon, summer ng mga bata. More or less, pag-compute-compute ko, siguro nasa 350,000 to 400 pesos. Ang pera po, di ba? Ang dami pwedeng gawin doon sa 400,000. Pwedeng inigosyo, bumili ng second-hand na kotse, pwedeng sa savings, so on and so forth. Pero sabi ni Lord, hindi yan para dyan. Kasi hindi ko naman po nahawakan yung pera. <laughs> walang, walang, walang liquid, kanon. Lahat yon pabor ng Panginoon. Amen? So nung, eto na naman, iinom na naman ako ng tubig, di ba? Excuse po. Yun na nga. So nung nasa aeroplano po kami, sakay na kami ni Zach ng aeroplano, matagal po yung biyahe, nine hours. So wala na kaming magawa, Nanu na, hindi naman lahat ng movie, pero nasawa na akong manood, nasawa eh, tapos medyo nabusog na rin ako kasi panay po ang pagkain, ganyan. So naalala kong magdasal, finally, sabi ni Lord siguro, ay, buti naman anak, nakaalala ka. So, nagdadasal po ako. So, ako akong ganyan. Tapos, maya-maya. Tapos, tumutulo na yung luha ko. Maya-maya, si maya, Zach nandito. tataish, Habi ko, mm. why? Kasi nakikita niya, tumutulo yung luha ko. Nasusuka ka? Sabi ng gano'n. Habi ko, hindi, nagdadasal ako. Sanay naman po siya na gano'n na sometimes, kapag nagpipray ako, napapaiyak ako. Habi ko, hindi, nagdadasal ako. So, siya, balik sa games-games niya. Alam niyo po, ba't na naiyak? Kasi nag-flashback lahat yung yung mga sacrifices, hindi lang ko, kundi lahat kaming magkakapatid. So lima po kami. Uh, eto si panganay, lalaki, the rest, puro babae. Ako to, si Miss Manila, Miss Philippines, taga dito. Yes. Tapos itong pangalawa, si Miss Singapore. Kasi nag-work siya sa Singapore. Yung panga, pang pangapat, si Miss London. Kasi sa London nag-work. International po kami. Tapos yung last, yun yung nanay ni Zach, si Miss Qatar na nung March lang pumunta doon. So lahat kami noon, sila yan, sa abroad na. Tapos, pinaalala sa akin ni Lord, nag-flashback na, hindi ko alam kung paano nangyari. Since ako yung una nagka-work sa family namin, parang magkano lang ba ang sweldo noon? Siguro, 10,000 pesos, 12,000, tapos may tax pa, so take home mo, 8,000. So, ako po yung unang may trabaho. Imagine ninyo, may dalawa kong college, tapos may isang high school. Pero hindi ko po, walang tuition fee yung mga, mabuti si Lord, yung mga tita ko, sila yung nagpapatwisyon. Tapos ako, baon lang. Pero iba rin pong kwento ang baon, di ba? Di ba, nanay, tatay? Ang laki kaya ng baon everyday. Magkano pa baon nyo? 100? 50? Grabe naman yung 300, brother. Totoo yun, di ba? Minsan kung ika compute mo, libre ang tuition, pero yung pamasahe, everyday, yung baon. Di ba po ang mahal? Tama? So grabe, pinaalala sa akin ni Lord, tapos hindi ko maisip paano nagkasya yung 10,000 for that. Pero nakasurvive kami, tapos silang lahat eh. Dumating pa po sa point na, nung nag-graduate ako, uso na ng Dubai. As in, pagka-graduate, wala ka marinig, Dubai tayo, Dubai, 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 ganyan. Lahat ng mga barkada namin, apply kami ng Dubai. Uso po noon yung direct employment. Yung mga, ano man tawag sa mga Dubai, mga ganyan. Basta yung mga lokal nila, pupunta dito. Diyan sa Manila Peninsula, mag sila, i-interview. Tapos pag na-interview ka, malalaman mo agad, pasado, bagsak, pasado, bagsak. So kaming mga friends, alam mo na, medyo may, may brain naman. Yeah. Wow, alam nyo yan. So pumasa kaming lahat. Di ba? Pumasa kaming lahat. So pasado lahat. Hindi sila. O, sige, process ng papers in two weeks. Ano? Well, libre po yun kasi direct employment. In two weeks, lipad na kayo, trabaho na kayo. E di lahat po, pasa kami. Pasa kami ng requirements. Alam nyo po, naiwan ako. Kasi yung passport ko may problema. Yung name ko, Ivy Rose, nagkabaliktad, Rose Ivy. So, sabi, hindi daw pwede yun kasi magkaibang tao, ayusin ko daw. So, nanlumo ako, di ba? Hindi ako pwedeng mag dubai Sila lumipad na. So naayos ko po yung passport ko after two years. Nagkaroon na naman ng ano, opportunity. Dubai, Dubai pa rin. Dubai, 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 Dubai. Ganyan. Pero this time, hindi na po direct employment. Ano na, by agency. So pag agency, magbabayad ka. Tama po, may placement. Ganyan. So ano ako? Uh, apply, agency. Pasado na naman. Alam nyo na. Small thing, di ba? So pumasa. May papel na ako. Parang alam nyo, proud na. O, oh, papel. Requirements. Pak! check, di ba? Tapos, nung sabi na ng agency, oh, Miss Ivy, eto babayaran mo, pak, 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 small thing. May pambayad, nakaipon eh, pinag-ipunan si Dubai. Pero, parang few days na lang, na tipong, pag nagbayad ako, lilipad ka na, yun na yun. Until yung, si Miss London, si, ba, si Miss London, nagsabi sa akin, sabi niya, ate, kasi graduate na siya nung, sabi niya, ate, kailangan ko na mag-board, kailangan ko na mag-review. So kapag magbo-board ka at magre-review ka, kailangan mo ng, of course, pera, pambayad. So in short, yun na naman pong pang Dubai ko, naipunta na naman kay Miss London. ba? Diba? So in short, hindi na naman ako natuloy. So doon ko na-realize na, ah, hindi para sa akin ng abroad. Tipong ganon. So eto na si Miss London. Ganto po yung nangyari. So every month, meron kaming, family po namin, hindi kami vocal, wala kaming I love you ate, thank you for everything. Di ba? Walang, walang ganun. Hindi ko alam kung ganun yung family nyo. Maganda kung ganun yung family nyo, pero kami hindi po talaga. Ano, More on, ano kami, na actions, ganyan. So eto, papunta na, lilipad na kami ni Zach ng London. Every month, may remittance sa Hindi, dumadaan lang po yung pera sa akin. Literal na dumadaan, tapos pambayad ng ganto bigay kay ganto ganyan. Silang tatlo. Eh, silang dalawa lang, si Miss Katay wala pa. So nagulat ako kay Miss Singapore. Si Miss Singapore, siya yung connection kung bakit yung ticket namin, 90% off yung ticket ng aeroplano, tipong ganyan. Siya yun. Tapos nagulat ako sa niya, O oh, ate, nag-deposit na ako, bayad kay ganito, ganyan, ganyan. Tapos yung XXXX, amount of money, pocket money mo. Praise the Lord. Alam niyo yun, hindi ka nanghingi, pero binigyan ka, pocket money. Na, hindi po 10,000, hindi 20,000. Hulaan nyo na lang kung ano pang kasunod nun, di ba? Praise God! So, eto na, nasa Singapore na kami. Ay, Singapore, ano ba yan? London na. So, gabi kami dumating, kinaumagahan. Siyempre, hindi rin nagpakabog itong si Miss London. Iba din. So, pupungas-pungas pa ako. Sabi niya, o ate, eto ang itinirana natin. Bla bla, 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 O, ako, oo na lang. O, ng, o hindi ko na maalam. Sinasabi niya, o sigi sige, sige, okay yan. Maya-maya, bumunot binigyan ako ng card. Hindi birthday card, na? <laughs> Hindi rin kung anong index card, di ba? Hindi rin credit card. No, no. It's ATM. Sabi niya, sabi niya, ate, eto ang panggastos mo sa dito. Lahat ng gastusin mo, basta i-tap mo lang ng i-tap yan. Walang, walang cash dito. Tap ka lang ng tap. Habi ko, ay, gano'n, baka mahal to ah. Siyempre, ako naman, nagko-compute, -co nagko-convert. -co Kasi, uh, to give you an idea, si one pound ni UK is 70 pesos, apakamahal. Tapos yung mabibili mo sa 70 pesos, hindi ko matandaan, parang yung tubig, more than one pound pa sa kanila. Basta mahal. In, basta gano'n. So, so in short, bigay siya ATM, pang daw. Ah. Sabi ko, ay, So, wala kaming hug-hug or anything. Ay, wala rin. Hindi ko alam kung nag-thank you ako. Parang, aw! Ganun lang ata na sabi ko. Aw! Di ba? <laughs> hindi, hindi. talaga kami ma-thank you and all. Pero, I thank God sa technology. Kasi mula nung merong chat-chat, nag-I love you na kami sa chat. Tapos pag birthday ng isa, pinupost na. May I love you, may appreciation. Ganun din ba kayo? Kasi ganun na kami ngayon mula nung merong chat-chat. Ay, meron uh, social media na. So, in short, nagpa hindi nagpakabog si London, di ba? From the pocket money, ATM, bilhin mo lahat ng gusto mo. Tipong ganyan, di ba? Binigyan ka ng ATM eh. Walang sinabing limit, basta itap ko ng itap. Eh di, ako naman tap ng tap, di ba? Ch tapos, so dalawa na yon, Si Miss Singapore, si Miss London, eto na si Miss Qatar. Bagong bago. Kakapunta ng katay Qatar noong March, sabi niya. Parang mga five days na lang, Uwi na, uh, na, kumbaga, second week na namin sa London, kasi two weeks lang kami dun eh. Nag-PM nag si Miss Qatar, sabi ni Miss Qatar, ate, di ba ang layover nyo sa Qatar ulit? Sabi ko, oo, oh, oh, bakit? Daan na kayo dito, kuha ka na ng visa, ibubuk na kita ng hotel. Sabi! At ipapasyal ko kayo ni Zach, sabi, si Zach yung anak niya. So, hindi rin nagpakabog, di ba? So, in short, ang sinasabi ko po sa inyo, talaga yung yung trip namin, praise the Lord. Wala pa akong ganong pera. Na tipong agad-agad gagastusin ko lang sa bakasyon na ganyan. ko Pwede kong inigosyo, pero bakasyon, hindi ko pa maisip. Di ba yung ganong kalaking pera? Pero alam nyo po, lahat ng blessing merong pangalan nyo. Hindi po yun transferable. Inyo lang po yon. Amen? Amen. So ang point ko po, bakit ko po kinuwento yon. Alam ko po, may ilan sa inyo, pwedeng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, di ba? Nakaka-relate sa akin. Pwede naman yung iba, mas grabe pa yung sacrifices na pinagdaanan nila sa buhay. Amen? Pinagdaanan nyo with your family. Pero ang point lang dun, mga kapatid, wag na wag kayong mapagod tumulong sa mga kapamilya nyo. Amen, di ba? Kasi alam nyo, makalimot, makalimot, kung akala nyo nakalimot sila o makakalimot sila, Si Lord hindi. Amen. Siya at siya ang magbibigay nun. Magbabalik sa inyo kung ano man yung sacrifices na yon. Amen. So praise the Lord. So 'yung pang aking praise report. Punta na tayo sa ating totoong lesson ngayong umaga yan. Lesson 9. Sacred families, family mobile part 1. So nasa book pa rin tayo ni Pastor ba siya? Ni Pastor Mike Mazalongo. Basta siya, yon. So yan yon. Yan pa rin yung book natin. So dahil may nakalagay na part 1, malamang may part 2, di ba? So yan siya. Pero ano nga ba ang Family Mobile? Kasi nung una ko itong binasa, ah, Family Mobile. Ay, hindi pa, sister. Yan. Family Mobile, di ba? Mobile, ibig sabihin kasi niya, mobility. Ibig sabihin, movable, for portable, kahit saan pwedeng dalhin, kahit saan pwedeng pumunta, di ba? Parang tayo nagmo-move, di ba? Mobility, ganyan, mobile. Pero pwede ring isipin natin dahil galaw ng galaw, lipat ng lipat. Ah, pamilyang lipat ng lipat. NPA, no permanent address. Tama? Pwede, di ba? Pwede rin naman, family mobile. Ah, alam ko na. Pamilya na laging nagsi-cellphone. 'Di ba? Pwede, family mobile, gadget ng gadget 24/7, ganyan. Hindi naman 24/7, sige, 18 hours lang. Pwede rin, 'di ba? Pero sige, tingnan natin ano ba, talaga ibig sabihin ng family mobile. Sabi dun sa book na ating binabasa. Sabi niya, family mobile is an art form. So art pala siya. As developed by people such as Alexander Calder. So, sister, ipakita mo na si Sir Alexander. So, yan si Sir Alex. ba diba, Sino siya? Sabi dito, si Sir Alex, Alexander Calder, was an American sculptor and artist who was credited with introducing an artistic medium in the early 20th century. Medyo matagal na, 20th century. So, yon sculptor siya, artist siya. He was trained as an engineer. Oy, engineer. He studied in New York, tumira siya sa Paris. Tapos, bumalik daw siya ng Amerika para magtrabaho as sculpture. Tapos, ang mga example ng kanyang ginagawa ay, ako na lang sister, yan. Yan yung mga example ng ginagawa niya. So, naka-display daw yan sa World Expo noong, noong 1967 sa Montreal, Canada. So, yan daw yan. Parang mga ano lang, no? Ano ba yan? Padulasan? Hindi ko ko <laughs> Sorry, hindi hindi ko ma-appreciate. Tapos parang si ano, yung cartoons, hindi ba parang si Voltes 5 yan, yung mag bago mag-transform? Uh, Mazinger si, kung sino man siya brother. Pero yan, art sa kanila yan. So, na-appreciate siya dyan. Pero, masumikit daw si Sir Alex doon sa mobile art. So, ano yung mobile arts? Yan! Yan yung mga example ng mobile arts. Gumawa po ba kayo noon yan? Lato-lato. <laughs> tama, tama pastor. So, yan daw yung example. So, yan ay gawa sa iba't-ibang materials. Usually, attached sa mga wires or mga strings. They were hung to, to display. They were hung to display. Usually, moved by the wind. Uh, his mobile creations had beauty, balance, form, and motion. You could make them with an ending number of materials and style, but they were always recognizable as mobiles. Pero, ayan nga po yun. Pero napansin niyo po, tama si Pastor Orly. Parang lato-lato yan sa atin ngayon eh, oh. <laughs> Feeling ko pinalitan lang yung si Sir Alex pa din yan. Kasi diba yung lato-lato, may string, ba? Diba? May form, bilog. Tapos, balance din siya. Hindi ka naman makakalaro kung isa lang yun, ba? Diba? Alam niyo po ba yung lato-lato? Yung maingay? ba? Diba? yung yung ganon tunog nang tunog, di ba? So yon, so in sa ating generation ngayon, malamang lato-lato talaga yan, di ba? Hikaw. Pero ano nga po ba ang relasyon niyan sa sa family as a living mobile, di ba? Dito sa libro entitled What is Family by Edith Schaefer. Sabi niyan, ang pamilya daw po ay mahihahan tulad sa mga mobile arts na yan. So bakit? Paano? Yan. Ito yung isa pang example. It's because they are connected kahit iba ibang itsura nila, 'di ba? Iba-ibang kulay, iba-ibang shapes. Tapos ano pa? They create balance. In a sense na kapag tinanggal pinutol mo yung isang string dyan, malamang hindi pantay, hindi na maganda sa paningin, 'di ba? Tapos ano pa? Ah, uh, maganda siyang tingnan as a whole. Pag nawala yung isa, pag hindi na pantay. Pangit na sa paningin, di ba? So para rin tayo as individual, di ba? Lahat tayo may pamilya, tama po. Iba-iba ang ugali, iba-iba ang karakter, ang attitude, and yet, we belong as one. Maganda pa rin tayo tingnan, tama? Amen. Masasabi niyo po ba yun sa family niyo? Na ganun kayo, minsan may, may masungit, may mataray, di ba? May matapang, may tahimik, and yet, balance, di ba? Create ni Lord tayo as unique and yet balance. So in this session, i-examine natin yung iba't ibang elements that create beauty, balance, and form sa sacred family. Yan, ang unang element. Sabi, first element is balance environment. So ano po ba yung balance environment? Alam niyo po yung mga sparrow. Anong tagal sa sparrow? Maya, ibong Maya. Alam niyo po ba na ang ibong maya is uh, malaki ang role niya kung bakit meron tayong kinakain na bigas. Yan. Kasi po, yung ibong maya, siya yung kumakain ng mga insekto na kumakain sa mga, pa, sa mga palay. So, yun yung kanyang role. So, create siya ni Lord, iba-iba sila. May maya, may insekto, tsaka palay. Magkakaiba sila ng role and yet, they create a balanced environment. So, yun po yung role ni Maya. So, may isa rin pong kwento dito sa book na sabi, may isa daw pong area ng palayan. Tapos, yung mga farmer doon, naiinis sila kasi nga ang daming Maya, kain ang kain ng... Siyempre diba, pag kumain yung Maya, malamang yung insekto nasa palay. So, pag tumukas siya ng insekto, Pwedeng natuka niya rin ng konte yung palay. Pwedeng masira, maputol, so on and so forth. So nagagalit yung mga farmers. Ginawa nila, naiinis sa ano, Maya, ginawa nila, nagproject sila, parang project, project, project kill all the Mayas, parang ganyan. So nagsaksid sila, doon sa area na yon napatay nila yung lahat ng Maya. O kaya natakot na yung mga ibang Maya na magpunta doon kasi sinasaktan sila eh. So ano pong nangyari? Dahil wala na yung mga Maya, yung mga insekto kumakain ng palay, lalong dumami. So dahil dumami, naubos yung palay. So na-realize nila na ay, hindi pala dapat pinatay yung maya. Kasi malaki yung natutulong niya doon sa pagpapalaki ng mga palay. Yan. So the Lord created all these things, di ba? To get eh, to, these things, yung rice field, yung insect at yung maya. do iba-iba sila ng itsura at roles, together they are creating a balanced environment. At kagaya ng creations ni Lord na yon, tayo ring pamilya, we need we need to be also balanced, di ba? At ang balance that God created in the family ay ang pagkakaisa or oneness. Na paano po 'yon, yung pagkakaisa or oneness? Na despite of different gender, di ba? May lalaki and babae, tas iba-iba ang ugali. And yet we are balanced, di ba? Alam niyo po ba na during the time ni Adam and Eve, Merong perfect harmony, merong perfect balance. Alam nila yung role nila. Alam nila kung ano yung responsibilities nila. Wala po yung ano, yung hindi ginamit ni Adam yung pagkalalaki niya o yung physical, 'di ba? Syempre pag lalaki, mas malaki, mas mas malaki ang katawan, mas matangkad, mas matipuno. Hindi niya ginamit yun to overpower Eve. Tapos si Eve naman, hindi niya rin ginamit yung pagka, alam nyo na, medyo mga babae, tayo mga babae, mga arte-arte, drama-drama. Hindi niya ginamit yung sabihin mo, sabihin mo. Di ba? Walang ganon. Sister Nancy, alam mo yan. Hindi ko manon si, si Eve, nung panahong nasa Eden sila ni Adam. Bago yon sila magkasala. Bago nila kinain yung uh, prutas ng knowledge of good and evil. Tapos, nung nagkasala na sila nung kumain na ng prutas doon na daw nagkaroon ng, ng birth yung kung bakit yung mga lalaki excuse me po sa mga lalaki sabi po yon sa libro kung bakit po ang mga lalaki ay sabi dito aha nagbago ang lahat niya because of the fall sabi dito dahil doon males would ultimately begin to use their stronger physical nature to dominate the weaker gender or yung mga babae. Sabi po yun sa libro. So ano po yung example niyan? Nung panoon daw po ng mga ancient Greek, walang ginawa noon kung hindi yung mga lalaki magpalaki ng katawan, magpalakas. Kasi binibuild sila to be a warrior para maging soldier. Tapos yung mga babae naman noon, walang ginawa kung hindi sa bahay, maglinis, maglaba, magluto, so on and so forth, mag-alaga ng bata. So yun noon ang role. Tapos alam, ano pa, kahit po ngayon sa, sa mundo natin, meron pa rin ganyan. Alam niyo po ba sa Saudi Arabia, 2013, as in, ilan? 10 years ago pa lang. 10 years ago pa lang, pinayagan ang mga babae na sumakay sa bike o sa motor. Binasa, ni-research, research ko yun sa Google. Tapos, ano pa, 2015. Noong 2015 lang sila, nagkaroon ng right na bumoto kung sino ang gusto nilang ma-elect na official at Makaroon ng right na tumakbo sila sa office, sa public office. So napaka-recent lang, 'di ba? So ibig sabihin, talagang meron pa rin, uh, uh, dominant pa rin yung mga lalaki sa sa Arab countries. Actually, even dito sa Pilipinas, 'di ba? Napansin nyo po, merong uh, ano ba yun? Um, yung for women, violence against women. Tama po 'yan. Against woman and child. So ang ginagawa nung nung organization na yon, lahat ng mga babaeng nasasaktan, binubogbog ng asawa, o basta ng lalaki, tumatakbo doon. Sila yung tagapagtanggol. So sa Pilipinas, meron pa rin noon. Pero wala po yun dito sa Rema. Amen? Tama po? Amen. So yun yung, yun yung dahilan kung bakit daw walang balance because of the fall. Tapos ano pa? Meron daw pong tatlong factors. Ayan. Yung balance environment. Unang-una, One man, one woman. So, paulit-ulit na pong sinasabi nung huling preaching natin yan. Pag nag-asawa ka, isang lalaki lang at isang babae. Hindi po pwedeng lalaki-lalaki, babae-babae. Hindi rin pong pwedeng tao at hayop. Tama? Tapos meron po ako nabasa pa nung uh, research research ko to. Meron din po palang sologamy. Narinig nyo na po ba yon? Yung ano, pinapakasalan yung sarili. Kasi <laughs> expression of self-love. Yun daw ang tawag doon, sologamy. So, nung nakita ko sa, sa internet, as in, naka ano siya, trahe de boda. Tapos may mga bisita din siya. Pinapakasala niya yung sarili niya. Para, Lord, hindi naman, hindi na huwag naman ako mabut sa ganon. Hallelujah, di ba? Sologami. Heist! I cancel it in Jesus' name, di ba? So, yun yun. Pero, paano naman, sabi mo, eh sister, paano naman, lalaki, babae, o oh, di nagsama sa isang bahay, 25 years na, pwede na yun. Hindi po, kasi ang sabi, ang balance environment, isang lalaki, isang babae, nagpakasal. Either sa huwesyan o sa church. Yun po yung balance environment. Amen? Hindi po pwede yung live in. Pwede po sa mata ng tao siguro, pero sa mata ni Lord, hindi. Amen? Amen. Ano pa po? Sabi dyan, Mabilis lang po ito, 108 slides. <laughs> Sabi dyan, ang balanced environment din daw po ay merong specific roles. So, ano yung specific role ng bata? Basahin po natin. Ephesians 6, taas ang kamay ng mga bata na marunong magbasa. Ayan na, wala nang marunong magbasa. Pakibasa natin mga bata. Ready? One, two, three, go! Children, obey your parents in the Lord. Amen. So ano daw po ang roles, ang role ng mga bata? Obey and honor your parents. So paano po ba yung pag-honor? Ah madali lang yan sister. Pag Mother's Day, Father's Day, birthday, magpo-post sa social media ng picture nila tapos message-message. That is honoring. Pwede, 'di ba? Yung appreciation, pwede naman. Okay. As ah, sister, bigyan mo ng regalo, bigyan mo ng card. Okay na po 'yon. Honoring. Pwede din, 'di ba? Pero ang tinuturo po sa Bible, ang tamang pag-honor, ang best way to honor your parents. Alam niyo po kung ano mga mga bata? So para naman akong teacher ngayon, mga bata, alam niyo kung ano? Sumunod kayo sa mga magulang niyo sa loob ng bahay. Pag sinabing matulog na, matulog na. Pag sinabing huwag mag cellphone, huwag mag cellphone. Pag sinabing mag-aral, mag-aral, 'di ba? Amen. Palakpakan sa mga batang sumusunod. Praise God. May nakita pa nga akong meme sa Facebook. Ewan ko, ba't lumalabas yun? Sabi doon, ano ang susundin mo? Sigaw ng puso o sigaw ng isip? Sigaw ng nanay ang sundin nyo. Di ba? Laging ganun, mga kabataan ngayon. Puro ah, sigaw, sigaw. Sigaw ng nanay. O kaya wag nyo nang pas pasigawin ang mga nanay nyo. Sumunod na lang kayo. Amen? Tsaka napakagaling talaga ni Lord, di ba? Ang family, pinag-aralan nyo. Sibika kultura, sasabihin ko. Araling panlipunan na pala, di ba? Smallest unit ng society, pamilya, di ba? And yet, yun ang pinaka-powerful. Kasi dun lahat nag-uumpisa. Kaya pala sabi ni Lord, yan ang tanging uh, unang commandment na may promise. So mga bata, kung gusto nyo na maging maunlad, maging successful, at humaba ang inyong buhay, ano daw gagawin? Ano Honor your parents. Obey and honor. Di ba? Amen. Pangalawa. Ano pang role? Ayan. Role ng tatay or husband. Ang sabi dyan, protector, provider, at spiritual leader. So, protector, in a sense na, alam niyo po mga tatay, kaya kalalakihan, kaya ganyan yung mga katawan niyo to protect yo ang mga woman, ang female, ang iyong nasasakupan. Hindi lang physically. Kung hindi, you have to make sure na yung environment ng pamilya nyo is secure. Safe. Tama, di ba? Provider. Provider po hindi lang laging pera-pera, material things. Nandyan din po yung i-provide -provide nyo yung emotional need nila. Lalong-lalo lalo na yung spiritual need. 'di ba? Kahit na sa tingin niyo hindi kayo perfect father, 'di diba? At least kung ililit niyo sila through Jesus Christ, 'yun ang tanging perfect na father. Amen. Tapos nung binasa ko po ito, sabi sa 1 Timothy 5.8, Anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied the faith and is worse than unbeliever. Wow, Pakibasa nyo nga po ulit mga tatay, mga kalalakihan. Ready? One, two, three, go! Anyone who does... Has denied the faith and is worse than unbeliever. So kung wala daw po kayong, excuse me po, pero ang interpretasyon ko po dyan ay ganito. Kung kayo po ay tatay at wala kayong trabaho, you are worse than unbeliever mas masahol pa daw po kayo sa hindi naniniwala sa Diyos. Kasi yun ang number one role ng tatay to provide for your family. At kung wala po kayong trabaho ngayon, siguro po eto na ang tamang word para sa inyo. Maghanap na po tayo ng trabaho. At alam ko pong pagpapalain kayo ni Lord. Amen? Amen. I declare na lahat ng tatay na walang trabaho ay magkakaroon na ng trabaho. Amen. di ba? Diba? Ano pa? Next. Ang balance environment din daw po ay, syempre, merong nanay. Ano yung role ng nanay? Of course, helpmate, katulang, katulong ni tatay, di ba? Ano pa? Comforter, care, at taga-nurture. Usually sa bahay, sa mga anak. Eh pero sister, noon pa yan, makaluma na yan, iba na ngayon. I'm a career woman. Yan yeah, ang mga sinasabi, di ba? Kaya po nilagay ko yung verse na yan kasi alam ko magre kayo. Sabi sa Proverbs 31:15 to 18, She gets up before dawn to prepare breakfast for her household and plan the day's work for her servant girls. She considers a field and buys it nagnegosyo siya, di ba? Nag bumili ng lupa. Out of her earnings, she plants a vineyard. So ginawa niyang garden. She sets about her work vigorously. Her arms are strong for her task. She sees that her trading is profitable and her lamp does not go out at night. So nagnegosyo, nagtrabaho ang isang virtuous woman. So same thing sa mga career woman ngayon, ganyan po, marami ng ganyan ngayon at isa po ako doon at marami pang iba sa inyo. Pero basahin niyo po yung verse 15. Sabi niya, she gets up before dawn to prepare breakfast for her household. So tayo pong mga babae, mga nanay, mga career woman, kahit na po nagtatrabaho tayo, ang number one priority priority pa rin po natin dapat ay ang ating mga pamilya, ang ating mga anak. Amen? Amen. Parang hindi po kayo pumayag doon. Siguro hindi isipin, ay may yaya naman. I have my nanny, like three. Ganyan. Pero hindi po, sabi, iba po yung, sabi ni Lord doon sa Isaiah 66.13, As a mother comforts her child, so I will comfort you. So ganun po pala yun. Napansin nyo, kaya siguro tayo ng mga bata kapag nadapa, nasaktan, ang laging sinisigaw, "Mami! Nanay!" 'di ba? "Mama!" Laging ganun. Madalang yung tatay, tama po. Naalala ko po nung ano, nung tawag dito, excuse, iinom lang po ako. Si ganun pala yun, iba ang comfort ng isang nanay. Naalala ko po, si, balik tayo sa kwento ni Zach, na secret, hindi kunyari siya. Nasa, nasa province po siya ngayon, kasama naman nung tatay niya. Nandun, nagbabakasyon. Anyway, five years pa lang si Zach. Naoperahan po siya ng hernia. hernia. Uh, sa Tagalog, pangitingnan, wag na natin sabihin pa. Masasyal, hernia. So five years old pa lang siya. So punta kami sa ospital. Dalawa lang kami, tsaka I think, hindi ko alam kung sinong kasama ko, nanay ko ata, o... Basta may isa pa akong kasama, hindi ko na maalala kung sino. In short, nasa hospital po kami. Usually pag operation, pupunta ka ngayong araw, bukas ang op mag overnight ka, operahan ka bukas, tapos the next day labas ka. So, eto na po, operation day. Pasok sa hospital. Ay, pasok sa operation. Pinasama ako ng doktor kasi siguro minor. So, hanggang ma-injectionan siya ng pampatulog. Tapos, ayun na, after a few minutes, kasi madali lang naman po yun. Siguro 20-30 minutes, tapos na. Pag after niya po operahan, recovery room na, di ba? Usually po sa recovery room, ano, grogi grogi ka pa niyan. Pero nung nagkamalay na si Zack, basta nung mulat-mulat na siyang ganon, sabi na, doktor, okay na 'yan, ipunta niyo na sa sa room niya, doon sa private room. So pinunta naman namin ano po. Tapos nung syempre, nawala na naman nag-subside na siguro yung antog diyan, anesthesia niya. Doon niya na siguro naramdaman yung sakit. Although tulog siya, Siguro nung gumalaw, ganyan, dahil bata. Gumalaw nang ganyan. Nag, ano siya? Eh, nakatingin, nasa tabi ko lang, na, nasa tabi niya lang ako. Gulat siyang ganyan. Tapos alam niyo po, ano sinigaw niya? Sabi niya, pag gulat niya ganyan, gulat siya, tapos sigaw siya, Mami! Yak siyang ganun. Alam niyo po yung, hindi ko magaya eh, pero yun na feeling ko yung pinaka-best na makakaya ko. Natin niya, sa Mami! Yung, yung iyak niya, tumatawag ng tulong. So, kung na, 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 narinig niyo po yung una kong sharing dito, may history kasi yung nanay niya, nagbabakasyon. Like, every two years, babakasyon, oo uh, uuwi ng isang buwan sa amin. Bakasyon niya yung nasa ano, secluded area, walang signal, hindi nagpaparamdam, ganyan. So, to think na matagal niyang hindi na nakita yung nanay niya, and yet, that very moment na nasaktan siya, yun ang sinisigaw niya, Mami! So ako, wala pong magawa. Parang, Zach, sige, tatawagin natin si Mami. Lahat ng pwedeng comfort na ibigay ko sa kanya. Sinasabi ko, sige, bili na lang tayo na anong gusto mo. Hindi yet siya, iyak po ng iyak, Mami! Nakakaiyak po kasi yung, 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 yung pagtawag niya ng Mami, from asking for help, nagiging tunog desperation na. Kasi parang hindi niya makita yung nanay niya. Yung time na sobrang hurt siya, physically, hindi niya makita. Walang, walang, feeling, hindi, hindi niya maramdaman. So, so yun, po yung, yun po yung nangyari that time na pinaalala sa akin ni Lord na ganun pala ka, katindi ang comfort ng isang nanay. So, kayo po, kung kayo po ay nanay o nakamatanda, naka, uh, naka nakakatandang ate, ganyan, o pinsan, o whatever. Kung meron po kayong bata na alam nyo na walang nanay, ano po, one time kahit itap nyo sila sa shoulder, ihag nyo sila kasi kailangan po nila yun. Kailangan nila ang comfort na isang nanay. Amen po ba? At kung may mga anak po kayo, kung hindi po kayo tachi-tachi like us, one time gawin nyo po yun. Kasi iba rin po yung feeling ng mga anak na hinahag sila and embrace sila. Amen po? Amen. Tapos meron pa po akong kwento. Yung nanay ko naman, medyo ichichika ko, di ba? Okay lang naman yon. I love my mommy. Wow, mommy. Mahal ko ang nanay ko. I have nothing against her. Pero nangyari po ito, Nako, huwag na nating alamin yung taon. Pero basta, ano yun eh, kasi actually kaka-break ko lang. From breakup ganyan. Okay lang. I think yung mga pang 38 yata na boyfriend yan. Ow! Oh! Ow! Oh! Anyway, huwag niyo na alamin kung pang ilan siya. Basta, yung boyfriend ko na yon taga Mindoro, high school classmate kami. Siyempre, every Christmas, umuwi kami sa Mindoro, Rio reunion, ganyan. Siyempre, isang reunion, nakita kami, nabighani sa akin, hindi ko masisi. Di ba? Ow! Oh! So, mga ganong bagay, in short, naging kami. Di ba? Two years kami. Grabe kayo, parang hindi kayo maniwala naman sa kwento ko. Totoo to, bawal magsinungaling sa palpit. Di ba? Ayan. Ayan. Gusto ko yan, brother. Anyway, di ba? So, for two years, ano, dahil long distance kami. Uwi ako sa Mindoro, pupunta siya sa Manila, ganyan. Lagi kami nag-aabang ng piece of fair para every week talaga namang pagganong ganun ganon lang, Cebu Pacific pa noon. Ganyan, ganyan. So, for two years, nasanay ako na every time nandun ako sa Mindoro, nandun din siya, di ba? Siyempre, dumadalaw. Eh, yung time na nag-break na kami, basta alam ko, bare months, pero hindi naman December. Time na nag-break kami, tapos December na, siyempre, andun kami sa Mindoro. One time, nanunod kami ng break na kami noon. Hindi, hindi, sa, sinabi ko ulit, sa family familia. Sa pamilya namin, walang chika-chika. Anak, anong nangyari? Okay ka lang ba? Walang ganun. Basta, nagkakaintindihan kami through, through silence. Parang ganyan. Parang, I respect your privacy. I respect your silence. Okay lang ako. Unless, lapitan kita, dun lang kami mag magiging vocal sa isa't isa. Parang ganyan. So, in short, nanonood kami TV ng nanay ko. Eh, bored na ako manood ng TV. Pasok ako sa kwarto, tapos sabi ko, naipera ng Bible mo? That time, alam ko, nag-start -nag pa lang ako, bago-bagong Christian pa lang ako, no? so basa-basa akong Bible. Sabi ko, naipera pero ng Bible mo? O sige, yan. Pasok ako sa kwarto. Tapos maya-maya, may dumating na kapitbahay. Ati Daring, Ati Daring, ganyan. Ay! aja Ay! Pasok! Pasok! Di pasok! Chika-chika sila sa sala. Eh, bigla po ako nakuhaw. Labas ako ngayon. Nakita ko nung kumare ni kapitbahay. Ay! Andyan pala yung anak mo. Kailan dumating? Ay, oo. Kanong isang araw. Ganyan, ganyan, ha? Balik ako sa kwarto. Dahil nakainom na ako ng tubig. Ay mo po ginawa ng nanay ko. Hindi ko pa naisasara yung pinto sa kwarto. Chinismis na ako. <laughs> Naawa nga ako dyan kasi kakabreak lang dun sa boyfriend niya. Yeah. Tama ba? Okay, nanay ko, nanay ko yun na ah. Kaka-break lang yan sa boyfriend niya. Alam mo, ginagawa, naawa ako. Andun sa kwarto, nagbabasa na lang ng Biblia. <laughs> Sabi? Totoo po yun. Asin, in, that time, hindi naman ako nagalit sa nanay ko. Parang, bakit itong nanay ko, ta, chis, na, chismis, nanay mo, chinismis ka. Na, totoo naman nangyari po yon na talaga nag-break and down. So, hindi talaga chismis. Pero, naikwento lang. Pero sana hindi na, no? ba diba? Mending a broken heart, tapos biglang, paglabas mo ng bahay niyo, ay, kaka break lang yan. Parang, ang pangit naman po, ba diba? So, in short, ano pong point ko doon? Hindi ko po tinichismis nanay ko. Again, mahal ko po ang nanay ko. Nay, hindi ka nanonood, alam ko. <laughs> Isisend ko na yung fan link. Nay, I love you. Alam mo yan. Oy, live yun ah. Anyway, sabi ka, anong point ko po dito? So kung meron po kayong mga nanay na hindi ganun mag-comfort, diba? Kasi iba-iba tayo ng nanay eh. May nanay na panay ang yakap. May nanay na hindi ka papansinin. May nanay kagaya ng nanay ko na alam mo yun, na tahimik lang tayo sa isa't isa, ganyan. Iba-iba po ang klase ng nanay. So bilang mga anak, tayo na po ang umintindi. 'di ba? So kung tayo naman po ay mga magulang, make sure na 'di ba pinag-aralan natin ng mga past series natin, make sure na alam nyo yung love language ng anak nyo. Para the time na kailangan nila ng comfort, yung love language na yun ang ibibigay nyo. Amen? Amen po ba? Parang si ano, ikukwento ko na naman si Zach. Si Zach, every time na nalulungkot siya, in a sense na nitong huli, kasi ngayon po, nagba-basketball, basketball siya. Eh, nung liga nila, parang talo sila. Ganyan. First runner-up niyang sila. May nang lungkot. Every time na ganun po yun, hindi ko sinasalubong. Hinahayaan ko lang. Parang siguro na namana na sa amin. Yung basta mag-isa lang siyang ganyan. Tapos kapag lumabas siya ng kwarto, saka mo lang siya kausapin. Saka mo tanungin anong gusto niya. Tapos pag nagsabi, bilhan mo. Kasi kung hindi, lalong malulungkot. Ganun yon. Pero usually, pagkain lang naman ang binibigay niya. So, iba't iba po yung love language. So, kung paano kayo mag-comfort ng mga anak nyo, alamin nyo po kung ano yung love language nila. Amen? Amen. Same dream po yon sa mga mag asawa na kagaya ko. Alamin na po natin ang love language. Amen. Ano pa? So, ayan pa, may note pala ako dito. So, kung meron naman po tayong mga magulang o mga nag nag as magulang sa paligid natin na never talaga tayong kinomfort. Alam niyo po kung kanino kayo tatakbo? Kay Jesus Christ. Siya ang tanging comforter natin. Amen? Amen! Ano pa? Sabi dyan, next element, ayan, hindi pa pala. Number one element pa rin tayo. A balanced environment. Number one, commitment to priority of family. Parang mali yung grammar, no? Anyway, kinopya ko lang siya. Sabi doon sa Matthew 6.33, But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. So ano po ang ibig sabihin yan? So napag-aralan na natin pa rin sa mga series natin, kung nakikinig po kayo, Maraming beses na sinabi dito, na kapag nag-asawa na kayo, dapat magtayo na kayo ng sarili nyong kaharian, yun yung sarili nyong bahay, di ba? At sa bahay na yon merong isang reyna at isang hari lang. Yung mga anak nyo, yun yung prinsipe at prinsesa. So ano pong meron dun sa kaharian na yon? Yung kaharian na yon, dun kayo mag-build ng lahat ng first, di ba? So kung nag-asawa ka na, dapat ang kaharian mo na yon, yun na yung priority mo. Hindi na work, hindi na barkada. Amen? Kaya nga po yung work, merong time in at time out eh. So, ibig sabihin, limited time lang na dapat nandun ka. Pag nag-out ka na, uwi ka na, focus ka naman sa pamilya mo. Amen? Give time to your children. Kahit ano pang ginagawa yan, gumawa ng assignment, o manood lang ng TV, basta just be there for them. Dun sa kaharian nyo na yon. Amen po ba? Amen. Ano pa? So, sila na yung nagiging priority nyo. Hindi na kung ano-ano pa. Do something na you will have fun na magkakaroon kayo ng bonding together. Naalala ko rin po doon sa... Anyway, na nahala... ikwento ko lang po. Nanonood kasi ako ngayon ng Crown sa Netflix. Ni ko lang kung nanonood kayo noon. About royalty, monarch, ganyan. So, nakita ko nitong few days ago, nasa episode 3, kwento ni Queen Elizabeth. So, si Queen Elizabeth, yun yung namatay na queen ng ng UK, di ba po? So, merong point sa buhay niya na sabi niya, oo nga, ako ang queen. As in, ano, walang nagnono sa akin. Lahat ng sabihin ko, ginagawa nila. Although queen siya, meron po siya mga advisors, meron siyang prime minister. Minsan, may mga issue sa bansa nila o sa sa nasasakupan niya. Minsan, ang sagot niya dun, halimbawa, may isang issue. Minsan, ang gusto niya, yes, yes, dapat gawin yan. Pero sasabihin ng mga advisor niya, no, no, no. So, hindi niya alam. Ano ba talaga gagawin ko? Yes or no? So, naisip niya, narealize niya, parang, I want someone na magsasabi sa akin, Eto, dito tayo sa no. O kaya, eto, dito tayo sa yes. Nagkaroon siya ng ganun sa puso niya. Manag po kayo nun. Mad ma basta sa, sa season 3, ganyan. Until one time, merong crusade si Benny Hinn. Tama po ba? Benny Hinn, yung magaling na pastor. Nagkaroon ng crusade sa London, sa UK, ganyan. Tapos, habang kumakain sila nung nanay niya, ni Queen Elizabeth, nakita nila yon. Tapos, amazed na amazed siya. Sabi niya, sino tong tao to? Sino to si Benihin na to? Bakit parang pag nasalita siya, full of authority, punong-puno ng power, sabi niya ganun. To the point na, alam niyo po si Queen Elizabeth, pinatawag niya si Benhin, Kasi documentary yung crown, kaya malamang totoo yon. Pinatawag niya, una, courtesy meeting lang na, tinanong niya, curious siya na, Saan mo nakukuha yung pinagsasabi mo? Bakit parang alam na alam mo lahat? Ba't parang ang talitalino mo? Ganun yung tanungan niya kay Benhin. Tapos ang sinasabi lang ni Benhin, sa Bible, kay Jesus Christ, basta inintroduce niya agad si Jesus Christ, Kasi bold si Benhin eh. So, parang naging curious lalo si Queen Elizabeth. Ah, ganun ba? Tapos naputol na yung, ano nila, yung first meeting. Until such time, in niya, ini-invite niya na si Benihin para mag-preach doon sa, hindi sa malaking katedral nila, doon sa Westminster. Doon lang sa katedral within the palace, yung St. James. So doon siya nag-preach nag si si Benihin, tapos pinipreach niya about the gospel, about Jesus Christ, so on and, and so forth. So ano pong point ko doon? So as queen, di ba, As Queen, naghahanap pa rin siya ng someone na magtuturo sa kanya, magbibigay sa kanya ng wisdom. Alam niyang may emptiness sa puso niya. I I-segue ko lang po. Alam niyo po naniniwala ako si Queen Elizabeth ana nakakilala kay Jesus, di ba? Amen. Naging born again siya. So praise God for that. Anyway, so nagkaroon siya ng ganong kaisipan, ng ganong emptiness. emptiness. So ano pong point ko? Bilang pamilya po, and bilang merong kayong kingdom, o pinaprioritize niyo ang family niyo, dapat ganun din po tayo. I-prioritize natin na si Jesus Christ ay laging part ng decision making natin. Amen? Amen po ba? Amen. So yun yon. Ano pa po? Ayan na. Sense of home. Sabi sa John home is created, it doesn't just happen. Sabi sa Psalm 90 verse 1, Lord, you have been our dwelling place throughout all our generations. So ang home po hindi lang po siya tulugan, hindi lang kainan, hindi lang liguan, hindi lang pahingahan. Home is is a place wherein you feel welcome. Home is a place wherein you feel love, 'di ba? Home is a person or persons. Yung home po, hindi siya yung literal na bahay. Kung hindi po, ang home is yung mga taong nakatira doon sa bahay. Amen? So, ikwento ko lang po. nasabi ko na, taga Mindoro kami, di ba? Born and raised po kami sa Mindoro. Tapos, lumipat lang kami dito. Ako, tsaka yung mga kapatid ko, third year high school ata ako. Parang ganyan. So, hanggang ngayon nandito na kami tapos nanay ko na lang yung nandoon tsaka yung kuya ko tsaka yung anak niya. So every year po, we we see to it na talagang umuwi kami doon kahit na laging brown out, mainit, magastos, ganyan. Kasi alam mo na, para kang ano din eh, si tuwing uuwi ng probinsya, kung sino po ba may mga probinsya dito, yung pag alam na umuwi ka, para kayong nagiging si Lito Lapid. Alam niyo po yan? bakit Lito Lapid? Bunot ng bunot. <laughs> Sabi ng kuya, ay, nagbasta? Sabi ng kuya ko, tito ko, bunot daw ng bunot, parang si Lito Lapid. Na totoo po. Para karing OFW, kahit hindi naman, kaya ang bumunot kasi may mga kamag-anak na pumunta. Anyway, ang point ko po dito, kahit na ganun yung Mindoro, napakalayo, mainit brownout, umuwi at umuwi po kami kasi merong something doon, merong joy at merong peace doon na kumbaga doon lang namin na nararamdaman. Bina, yun yung binabalik-balikan namin, yung tao doon, which is yung nanay ko, yung mga kamag-anak namin. Amen? At kung may asawa na po kayo, yun na po yung home nyo. Mag-create na kayo ng sarili nyong home. Kung saan nagbi build kayo ng mga memories, good or bad, doon lahat mangyayari. Doon lahat nangyayari, lahat ng first, di ba? First learnings, first laughter, first of everything. Amen po? Amen! Next! 38 slides na lang po. Ayan. A place for creativity. Sabi dyan, God created us to be creative. Alam niyo po ba si Lord ay eh, isang artist. Amen. Creative siya, very creative. So ano pong sample ng mga artwork ni Lord? Langit. 'di ba? Ang ulap, lahat ng ang uh, mga bundok, ang mga puno-puno, ang mga sapa, 'di ba? Lahat 'yan create ni Lord. Lahat ng hindi man-made kanya 'yon. Ganon siya kagaling. Pero alam niyo po ba ang masterpiece niya? Human, very good talaga si Pastora. Kaya siya Pastora eh. Amen. 'Di ba? Tayo, tayo ang masterpiece niya kung bakit yung organ natin nasa kaliwa, kanan, taas, baba, may dahilan 'yan at si Lord lang ang nakakaalam, 'di ba? Ganun siya kagaling, ganun siya kagaling at creative na isang artist. Yan. Ano pa? At being at at, at sa isang pamilya dapat din po ini-encourage natin yung mga anak natin na maging creative. Kasi po ang creative, ang creativity hindi lang po laging art art. 'di ba? Hindi lang ah, music, drawing, drawing, painting o kaya sports, ganyan. Ang art po is expression of oneself. So eto pong pictures with the permission of the parents and the kids. Medyo malabo pala yung isa, no? Anyway, dito. Ay, jam lang pala. Yan po yung gawa ng... Kasi, alam nyo po, every Sunday, ang MC Manila ay talaga namang full pack ang schedule. Tama po? Kasi po, mag-church kami ng either AM o PM, tapos meron kaming Bible School for Kids online, tapos sa gabi, yung mga namang matured, yan, yun ang Bible study namin. So eto po, ang mga picture na to, ano po to, uh, yung ako yung, kasi nag-take turns lahat ng parents ng MC Manila, kami yung nagtuturo sa mga kids. So eto po, nung ako yung naging teacher nila, parang ang topic namin dito, I think si Noah, yung rainbow, promise ni Lord, ganyan, di ba? So eto po yon ang activity ko sa kanila, sabi ko sa kanila, uh, gawa kayo ng drawing ng promise nyo kay God na sa inyo lang mismo. Kung hindi kayo maroon mag-drawing, isulat nyo. So eto po yung mga ginawa nila. So yung una, anak ni, anak ni Natansyo, si Bria. Hindi ko matandaan, pero ang alam kong sabi niya dyan, kaya may lala, naputol kasi sa pagpicture ko ata yan. Si Bria yung girl, tapos yung lalaki, si Marcus, yung kapatid niya. Alam kong promise niya, uh, aalagaan niya daw yung baby brother niya. Yung pangalawa naman, kay Rina, anak nung kaibigan namin ni Nancy. So kaya ganyan yan, naka-uniform yan. Mukha lang Sailor Moon, kasi yung uniform siguro nila, parang si Sailor Moon, di ba? Pero alam, natatandaan kong promise niya kay God dyan, kasi grade 6 siya, sabi niya, gagraduate daw siya na may honor. At praise the Lord, graduate po siyang may honor. Yan. Ano pa? Sino pa pala? Ay. Ayan, ayaw. Ay, nasobrahan. Yan. Ito naman si Igo, kapatid naman siya ni Rina. Sabi ni Igo, ang promise niya naman, nakita niyo, may apat sila. Nanay, tatay, ate niya, siya. Nakakatuwa kasi kasama si Jesus, di ba? Sabi niya doon sa baba, I will take care of my family. At an early age, di ba? Sabi niya ganun. Aalagaan niya daw yung pamilya niya. Ego is only like seven years old. Yung isa naman, si Liam. Andito si Liam. Ay, wala. Pero ang promise ni Liam na tatandaan ko, hindi ko ma... Alala, bakit may stars at may, may, bula, may ulap na ganyan, tapos si Jesus yan, di ba? Pero yung dulo part po, sabi niya, I promise God to go to Remi Church every Sunday. Yun yun, sa dulo. Tapos yung, yung sa baba, may puno, pero ang nakalagay po doon, harmony with nature. Hindi, hindi ko na po maalala kung, kung ano ibig sabihin nun. Pero I think si Liam, out, gusto niya ng outdoor, gusto niya ng nature, kung, kung hindi pa po alam ng parents niya. Sinulat niya yan. So, ibig sabihin, siguro gusto niyang alagaan ang nature, something like that. Sorry, hindi ko na matandaan, pero yan yung mga drawing nila. Something like that yung promise ni Liam. Ano pa? Si Gloriel, of course. Sabi ni Gloriel dyan, I will continue to study well to give glory to God. Ah! Praise God. Ganda ng drawing ni Gloriel, di ba? Napaka-neat. Siguro ganyan din ang talagang study room niya. Ang cute, di ba? So yan, mag study hard siya for the glory of God. Amen? Si Zoe naman, si Zoe ni Nancy, ang promise niya kay Lord, kay Lord, I love my family. Siguro gusto niya sabihin, I will continuously love my family. Amen? Tsaka ang gagaling po nila mag-drawing, ano? Pansin niyo, Sino pa? Yan, si Zach naman. Alam ko, ang promise ni Jonathan, magdadasal lagi. Malamang, siguro, nakakalimutang magdasal. Kaya yun ang promise niya, di ba? At syempre, of course, si Kuya Zion. Si Zion, mapabata, mapamatured na Bible study, nag-a-attend niya. Nakita niyo po yung drawing ni Zion? Kakaiba, di ba? So, yung drawing niya, parang, I think si Jesus Christ yun, nasa, nasa throne. Tama ba, Zion? Tapos, merong mga, may sheep, tapos shepherd. So kung i-interpret ko yan, mag-aakay siya ng sheep kay Jesus Christ. Mag-aakay siya ng kaluluwa kay Jesus Christ. Amen? Amen. So ano pong point ko diyan? Yang nakita nyo pong mga drawing, hindi lang po yan basta drawing, hindi lang po yan artwork. Expression po yan ng mga bata. Ex ine po nila yung sarili nila through drawing. At expression din po yan ng love nila para kay Lord. Di ba? May isip niyo po ba yon na si Zion mag-aakay ng kaluluwa? Di ba? Mag-aaral ng mabuti, aalagaan ang nature, aalagaan ang pamilya. At an early age, di ba? Parang ilang taon ba ang nasa Bible study namin? Parang nasa, ilang taon sila sister? Six? Iba-iba po kasi may taga ilo-ilo, ganyan. Totoo, minsan yung mga ka-Bible study, ka, si Jay Jay, anak ni Sincha, pag Bible study namin, alam niyo na, sa probinsya, di ba, literal na yung mga ibang bata, biglang sasali, nakasando, tapos pawisan, tapos gaganyan sa kamera. <laughs> Para minsan magugulat ka na lang, huy. Pero nakakatuwa po, curious sila sa ginagawa namin. Kaya lumalakas si JJ, hindi lang siya isa, may kasama siyang tropa pa na kahit pawisan nakikinig, diba? minsan, di ba? Minsan hindi mo alam kung anong isasalita mo kasi yung ibang bata doon sa BS namin, mga Ingles-Inglesan English eh. Alam niyo na may mga bata dito. May iba naman, Tagalog-Tagalog. Tapos may isa pa, Bisaya. Hindi mo minsan alam, pero kailangan mo lang isa-isahing tanungin talaga. di ba? Diba? Pero nakakatuwa, nainteresado sila sa word ng Panginoon. Amen? So ano pong point ko dyan? Ano na bang point? Ah, place for creativity. So yung mga anak po natin, I-encourage nating maging creative, mag-express ng sarili nila through drawing, through dancing, 'di ba? Ano pa? Through singing, through instruments. So kung meron po kayong extra budget, i-enroll niyo 'yung mga anak niyo sa mga ganun. Kung wala naman po, alam niyo po ba ang Rima Church nagbibigay ng free lesson sa mga ganyan? Yung instruments, singing, dancing, 'yung mga ministry-ministry. Napakalaking bagay po nun kasi ma-enhance -e ang talent ng mga anak nyo. Tawagin nyo lang po, approach nyo lang po ang ano, Tito Vic and Joey ng Rem. <laughs> Sorry brother, bigla akong naisip. Si ano, Brother Chris, si Brother Mika, si Brother Jason. Yan. Bayan. <laughs> Hindi ko alam ba taking Tito Vic. Sorry naman. Ano iba na lang? Ano, ano, ba, ano ba yung mas maganda-ganda? Ba, Aguapiens, yo, naman guapings ng Rema, di ba? So yan, i-approach niyo po sila. Nagtuturo po sila for free. Yan ang yan ang service nila sa Panginoon. Amen. Amen. Nako, nagkaroon ng TVJ. Talaga naman. Next. <laughs> yan, sabi diyan, ang element din po ng Family Mobile ay training ground for relationship. The Christian home is where we learn that others are created in God's image. That's why we treat them the way we do. Amen? I-flex ko na naman po yung nanay ko. ba? Diba? So yung nanay ko po, kilala, not to brag or anything, dun po sa probinsya namin, kilala po talaga siyang, ano, yung maawain, tsaka matulungin. So bata pa lang po kami, bo, oh, kakain, ganyan, aga, tanghalian, o dinner, ganyan. Biglang mawawala. Kami magkakapatid, toko-toko na. May naglinis na, may naghugas, may nagwalis, ganyan. Tapos sinanay ko, biglang mawawala. Hanapin ng tatay ko. Asa nanay niyo? Ganyan. Ay, ewan, ewan tayo, hindi ko alam, hindi nagpaalam. Ganyan. Pagbalik ng nanay ko, oh, saan ka galing? Tatanungin ng tatay ko. Sasagot niya, ay, galing ako dun kina, ano, kina Percy. Dinala ko yung tirang ulam. Lagi siyang ganoon Tapos ibang panahon naman, tuwing Pasko, Bata pa kami. Lagi siyang, meron kaming, hindi man kalakihang an, tipong ekta-ektaryang palayan. Basta meron kaming palayan. Tapos, every time na mag-aani siya, hindi ko alam eh, pero meron daw bigas na first class, second class, kung ano mang class yan, di ba? Basta ganun. Tapos lagi niyang sinasabi, yung first class, binibenta niya daw. Tapos yung second class, lagi niyang tinatabi yun. As in, kung ilan yung second class na yun, nandun lang sa bahay namin. Tapos tatanong siya ng tatay ko, oh, ba't na nandito pa yan, ibenta mo na lang, sayang din, ganyan. Hindi, hayaan mo lang yan dyan. Alam niyo po anong ginagawa niya? Binabalot-balot niya yun. Tapos, tuwing Pasko, alam niyo po yung mga mangyan, galing bundok, bababa yun ng, ng ano ba yan, ng town. Kasi nasa, parang capital yung sa amin, Pinaka City, ganyan. Bababa dun, tapos, Naku, pupunta talaga yung, yung bahay namin. Alam na mga mangyan na laging nagbibigay ng bigas. Nanay ko yun. Nagsusupot-supot siya ng bigas. Bigay ng bigay, bigay ng bigay. Ganun po siya, ganun siya ka, ka maawain, tsaka ma, matulungin sa, sa, ibang tao. So until such time, nung yung mga kapatid ko po, yung unang dalawa, si Miss London, dati Miss Saudi yun, tapos Miss Singapore. Ngayon lang siya nag-Miss London. So since nag, ano siya, Miss Saudi na, Meron po kaming every month, yung family namin, naging practice po na every month, meron kaming fund na tipong, kahit magkano, maglagay ka doon ng gusto mo, yung extra sa budget mo. Tapos, pag na, naip, once naipon po yon, tuwing December, inaano namin yun, ah, binibili namin ng groceries. Tapos, ibibigay namin yung groceries sa nanay ko. Tapos, tuwan-tuwa siya. Ginawa po namin yun. Kasi, nakikita namin yung grabbing joy sa sa mukha niya every time na namimigay siya. So, nagbabalo, nag bibili kami ng groceries, tapos yun, pinapamigay niya, naglilista siya. Ang lagi niya sinasabi, hindi anak, may pera yan, ito na lang. yung mga may hirap, yung may sakit, yung lola, yung walang trabaho, ganyan nililista niya. Ang sipag niya, as in, naka yellow paper. Laging ganon. So, lagi siyang bigay ng bigay. Lagi siyang, Basta, I, think, ano, yun, ipiflex ko lang nanay ko na ganun po talaga siya. Mawain at saka matulungin. So, ang point ko po dito, as na bilang may pamilya o magpapamilya, yung pong good values ay laging nag-uumpisa sa isang tahanan. ba? Diba? So, good or bad, laging nandun yun. Kaya dapat, i-hone natin yung pagiging good. At ang tanging good values lang na talagang dapat nating i-prioritize is i assure natin yung mga anak natin kay Jesus Christ. Amen? Tapos, naalala ko lang po yung bad. Pamilya namin meron ding bad side eh. Kaming pamilya, napaka-impatient, -imp as in. Naalala ko tatay ko noon, na nakuha ko feeling ko sa tatay namin. Ano siya, ang bawa, mag-ano nag, kami, nagpapa-check up, ganyan. Diba, lima kami sa pila. Siyempre, nababawasan, babawasan. Pag pangalawa na kami, oh, yan. tara na, napakatagal. Kami na po yung sunod sa pila. Saka siya nainip ng bongga, uuwi oh, na. Di kami naman uwi, di ba? So, alam nyo, na-realize ko po, nung inaaral ko to, nung nag-a-apply ako ng trabaho, ganyan din ako. Yung kapag ma matagal yung interview, di pangatlo ako sa pila, tagal, tagal. Pag umabot po isang oras, inaalisan ko talaga. As in, napaka-impatient ko. Pero alam niyo po, I praise the Lord kasi nabago yon. Alam nyo po kung saan yung nabago? Nung po kasing mga way back, hindi ko alam kailan yung Sister Nancy. Basta nagba-Bible study kami. Kami ni na Tintin, nina Katya, ni na sa Makati. Lagi po akong, dahil sales ako, kumaga, hawak ko oras ko, lagi akong nauuna doon sa meeting place namin. Halimbawa, ang, ang meeting time 6 o'clock, 5 o'clock nandun na ako, inip na inip na ako, chat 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 ko na yan sila lahat. Nancy, tagal mo naman, baba ka na, ratatat, ratatat, ratat, ganun. Nainip po talaga ako. Until such time, sabi na lang ni Nancy, hindi ko alam kung natanda niya, sabi, Sister, alam mo, yung paghihintay mo, ano kaya kung mag-devotion ka na, magbasa ka na ng Bible, tapos ikaw ang mag-share. Di pong ganyan. Tapos parang, natauhan lang ako. Since then, every time na una po ako, babasa na ako ng Bible, nagdi-devotion na ako. Para pagdating nila, may assignment na ako kasi si Nancy mahilig yung para yung teacher. Papa-assignment ng devotion. Tipong ganyan. So, doon po, nabago ako na nabago ni Lord. Ngayon, hindi na ako gano'n ka-impatient. Marunong na po ako maghintay. Yung pag-aasawa nga lang, <laughs> medyo tumatagal na rin eh, no? <laughs> Hi, Lord! Bakit gano'n? Anyway, so ang point ko po dito, another point po, nagtatawa na tayo, pero ang point ko po dito, kung sa tingin niyo po, yung pamilya niyo, merong medyo bad, Uh, paano ba? hindi magandang pag-uugali, hindi magandang culture. Kayo po mismo, kayo po mismo na ang manguna na magbaguhin yon. Kayang-kaya nyo po yun kasi kilala nyo kay Lord, si Lord, di ba? Amen? Kristiyano po tayo. Amen? Amen. Ano pa? Malapit na po matapos. Yan. As far as the mobile is concerned, is concerned, training in relationships is the wire that holds all the other elements together. So, kung yung wire po na yon ang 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 wire na hold together sa lahat ng elements na sinabi natin. Dapat may isa tayong wire na talaga strongest of them all. At sino po yon? John 15.5 Sabi John, I am the vine, puno ng ubas. You are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. So sino lang po dapat yung string natin? si Jesus Christ. Kasi sabi niya dyan, kapag wala kayo, pag naputol yung sanga nyo, pag nyo sa akin, wala na kayong magagawa. Amen? Pero kung naka-angkla, naka-remain kayo kay Jesus Christ, you will bear, hindi lang basta mamumunga, you will bear much fruit. Amen? Masaganang, masaganang buhay. Amen? Amen. So bago ko po tapusin yung sharing ko, kasi parang feeling ko hindi man tong kwento na to eh, kaya gusto ko na rin i-share sa umaga. Meron po ba nag-church nung hapon, nung last Sunday? Nag ah, kasi ako po yung anchor, na-share ko na to, sana hindi kayo late. So alam nyo na yung sagot, wag muna kayong sumagot, di ba? So eto po yung kwento, teka lang. Last na po ito, i-coconnect natin sa family mobile. So nandun po kami sa sa UK. May isang araw po doon na namasyal kami outside of London. So two, three hours drive yon. So, so e, parang probinsya nila, tawag doon Bath City. Kaya sya tinawag na Bath City kasi as in literal na bath, paliguan. So marami siyang parang kumbaga ngayon mga resort, pero noon Siyempre yung itsura niya, yung lumang swimming pool, swimming pool, na yun daw yung liguan ng mga monarch, ng mga hari, ng mga reyna, ganyan. Naalala niyo po yung sa Bible, yung isang lumpo na hindi makalapit sa pool. Tapos sabi ni Lord, sige, ano ka? Hindi ano ko alam kung ano nangyari. Basta, yung tipong ganong eksena, yun yung bath. Yun yung uh, bath na lugar, tapos yun yung bath city, maraming ganon. So eto, pasok po kami doon. Bago ka makarating doon sa parang swimming pool, doon sa liguan, meron mga exhibit-exhibit pa. May mga bato-bato, yung mga uh, suot ng, ng mga romance, ganito-ganyan. Yung, yung tapos, doon sa exhibit, meron mga parang ganito kalalaking black, na kulay puti, tapos inaagusan siya ng tubig, kasi nga, liguan siya Ang kulay niya po, parang yellowish-white, ganyan. Tapos, pagpas, siguro mula dyan hanggang doon, ganyan, mga exhibit. So, bandang gitna, Pagpasok mo palang, may amoy na, amoy acid siya. Basta, iba po yung amoy niya. Hindi masyadong mabaho, pero basta, kakaiba, ganyan. So, pasok po kami, lakad-lakad, lakad-lakad. Naririnig ko, may mga foreigner. Ah, ko, mga foreigner. ah, ah, kung ano yung sinasabi. Nasabi nung, eh, tita ko, tsaka kapatid ko, nasa likod ko, sabi niya, sabi nung tita ko, iba naman ang amoy dito. Parang mabaho, sabi niya ganun. Sabi ng kapatid ko, "Oh, auntie, so explain siya, oh auntie, kasi yung asid yan, bla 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 bla. Ah, okay. Tapos bandang gitna po, ano, biglang sabi ng kapatid ko, sabi niya, "Ate, bilisan mo. Ano, matindi na yung amoy dito sa bandang gitna." Lumakad ka na na mabilis. Tapos yung mga foreigner naman, sabi ng mga friend foreigner, "Oh, it smells awkward. It's getting worse." Sabi ng mga foreigner, alam niyo po kung bakit? Kasi po nautot ako. <laughs> Totoo po yun. Bawal po magsinungan sa palpit. Nautot po talaga ako. Kaya Guru sabi nila, it's getting awkward, the smell's getting awkward. Ate, bilisan mo na, ang na dito. Parang, parang biglang alam yun, nag-disperse. Kung baga, noong una, nag-enjoy silang ganyan-ganyan pa doon sa mga binir. Noong pigla, nakamoy ng kakaiba. Bilisan mo na, parang nag-disperse. Nawala bigla yung tao doon sa exhibit, di ba? So, na nakakatawa po talaga yung kwento. Kahit yung sapon, ganyan din yung reception nila. Hindi po ako nahihiyang ikwento kasi wala, nakakatawa eh. Alam kong natawa kayo, di ba? Na ako rin natawa eh. Anyway, ano pong connection nun sa mobile family? Sister, 2 Corinthians 2.15. Last. Sabi dyan, We are the fragrance of Christ to God. Tama ba? Si Sister Nancy, grabe naman. Nakakaano naman. Yan! Yes! Sige po, basahin ko ah. For we are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing. Ano pong connection sa mobile family? ba? Diba? Sabi ko kanina, yung mobile is mobility. Being able to move, to act. Diba? Pwede rin to, ano to, to talk. Diba? So tayo, as individual, we are mobile. Tama po? Pwede tayong pumunta saan mo gusto pumunta. Pwede mong gawin lahat ng gusto mong gawin. And yet, sabi po, lalo na tayo mga believer, we are the fragrance of Christ. di ba? Diba? So yung pong fragrance na inimit ko dun sa London, kalimutan nyo na po, naiwan na siya di ba? Ang isipin nyo po ngayon, yung fragrance na meron kayo. Amen. Na every time you move from place to place, ano pong klaseng fragrance ang meron kayo? Ano pong klaseng fragrance ang meron tayo? Is it a sweet, sweet aroma? Is it pleasing to the Lord? Amen po ba? So yun po yung challenge natin. We are a family mobile. We are a mobile as individual. And yet, ano po bang fragrance ang meron tayo? Amen. So praise the Lord. Amen. Sige po, tayo po ay tumayo na at tayo po ay manalangin.